Filipino Encouraging Phrases. Kaya mo yan. You can do it. Ano pang hinihintay mo? What are you waiting for? Hindi ka nag-iisa. You're not alone. Ipinagmamalaki kita. I'm so proud of you. Ipagpatuloy mo lang ang magandang gawain. Just keep up the good work. Huwag kang susuko. Don't give up. Laban lang. Keep fighting. Sige lang. Go for it. Maniwala ka sa sarili mo. Believe in yourself. Magpakatatag ka. Stay strong. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Don't lose the chance. Bakit hindi mo subukan? Why don't you try? Himukin mo siya. Persuade him. Palakasin ang loob. Inspire him. Tutulungan kita. I'll help you. Tatagan mo ang loob mo. Strengthen yourself. Basta't may paraan, may pag-asa. As long as there's a way, there's hope. Matuto ka sa iyong pagkakamali. Learn from your mistake. Tumayo ka sa sarili mong mga paa. Stand on your own feet. Gagabayan kita palagi. I'll guide you always. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Don't lose hope.